Ganda ng bundok, oh. Tangina. Ito na ang pinaka... Diba? And ayun na nga, tapos na ang aming meeting at nalubatan tayo, putang ina. Nalubat yung action cam natin, so pasensya na kung medyo putol-putol yung clip natin, mga lods. Pero ngayon is nandito na yung mga kasama ko at pupunta kami ngayon ng Sual sa Masameri. Hindi ko alam kung gaano kalayo yun dahil nakalimutan ko na, pero nakapunta na kami doon one time. So ilan kami ngayon? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bali 6 kami din. Yung pampito si Papa Seth is aalis na siya dahil may trabaho pa siya. Nasa likod ko si Papa Nad, si Nad Motovlog, pero hindi siya nagbablog ngayon. Ewan ko kung ano nangyari sa camera niya. Hindi ata niya dala. Wala naman siguro ano dito, checkpoint masyado. Nakakablanko, putik, wala tayong masabi. So dito yung PSU. Yung ganyan, hindi ko na napakita, sayang. So di papan. Ba't wala yung camera mo? Sa bahay? Sayang. Hindi na nadala yung camera niya, nasa bahay. Hindi kondisyon yung motor pero magsuswal. Ganun ka dapat kalakas. A few moments later. So yun, nandito pa kami sa may Lingayen at magpapagas muna kami para dire-diretso na at di na kami nagka-hassle sa daan. At mahirap nang matirikan. Ayan, medyo malayo-layo pa yung pupuntahan namin. Sual. Sobrang init, grabe. Siguro mga 1 oras lang kaming tatakbo hanggang doon, Lingayen to Sual. And then mga 12 pwede na kami umuwi. Bago rin, ha. Oh, beautiful that. Ikaw ah! Ikaw ah! Talagang mga to, basta may chicks, kala mo lalaki ng mata. Buti lang ako hindi ganun. Bait-bait ko. Ako yung pinakamabait sa ating lahat dito, mga tol. Gago! Ganda ng bundok, oh. Tangina. Ito na ang pinakamahabang tulay dito, oh, sa bandang Lingayen, no. Medyo mainit na. Kakakanto ko po lang. Ay, grabe. Ang oras natin is 10:30 and medyo malayo-layo pa tayo siguro. Hindi ko alam kung anong bayan na to. Pero I'm sure hindi na to Lingayen. Hindi, Lingayen pa rin pala. Ganda ng bundok, oh. Medyo hindi ako makasabay sa takbo, putik. Kung napapansin nyo, gumagamit sila ng hand signal sa amin. So, napaka-importante niyan pag bumabiyahe kayo. May magmamando kung pwede ka nang lumusot, kung kailangan magpreno, ganun. Kung may kasalubong, kung may butas, ganun. Para maiwasan natin yung disgrasya. Diba? Kaya may head at tail. Yung iba naman, yung sa tail naman, minsan sila yung nagbablock na sasakyan na dadaan. Kapag liliko,
yung buong club, or kapag meron tayong i-stapan, ganon, kailangan nila na sila yung mag-initiate ng paghinto ng sasakyan na nasa likod kapag nasa tail. And kapag nasa harap naman, sila yung magbablock ng sasakyan para kapag liliko is dire-diretso na lang. Sobrang daming hand gestures kapag nagra-rides ka, pero yung iba is hindi na namin nagagawa minsan dahil basta na lang nagsasign na liliko, ganun. Matik na yun. Medyo malayo yung agwat natin sa kanila dahil hindi talaga tayo makasabay. Papakita ko na naman sa inyo yung mga bundok. Diba? Nag-aalangan ako doon. Ang hirap talagang iliko ng maayos tong motor dahil hindi ganun kaayos yung aking gulong. Okay, so dito na tayo sa may municipality of Labrador, Pangasinan. And afterwards, Sual na ata susunod dito sa Labrador. Hindi ko alam hindi ko na nakabisado. Medyo matagal na akong hindi nakapag-rides dito. Labrador. Ito na yung mga highlands masyado. Papuntang Bulinaw. Talagang itong mga nagbabounce yung gulong ko. Time check natin is around 10:34, 4 minutes. Mabilis na, medyo mabilis na rin. A little longer than a few minutes later. So, nandito na tayo ngayon sa Sual. Malapit na tayo sa ating pupuntahan. Ang oras natin is 10:46 pa lang ng umaga. Maybe around 12, nakauwi na tayo siguro. So, maraming pwedeng puntahan na beach dito sa Pangasinan. Kung gusto nyo mag-rides, is sobrang dami pwedeng puntahan dito. Nandiyan na famous na 100 Island, mga ganyan. Well, nakapunta na ako sa mga yon, and marami pa akong mga beach na gustong puntahan na siguro mapupuntahan din namin after ng itong lockdown. Beach hopping. Kaso nga lang kailangan marami kang gas para dire-diretso ang biyahe. So, dito na tayo sa bayan ng Sual. So, dito na yung part na medyo pataas na yung mga daan. And sana is maging okay lang tong motor natin dahil hindi siya talaga ganun ka-condition Yung mga ilang beses na rin tayo nakapunta dito. Nung nagbulinaw tayo, Alaminos, then yun, Masameri. Pero naladaanan natin itong mga to Kaya medyo kabisado na natin yung daan. At nung nag-anniversary ang club namin, is dito rin kami dumaan, pumunta. Yung anniversary namin is Alaminos ang pinagganapan. So, paulit-ulit lang na nadadaanan kaya medyo kabisado na namin itong daan na to. Ito na nga ang sinasabi ko na pataas.
seconds later. So yun, malapit tayo sa Masameri. So na tayo ng pabundok. Mataas baba na naman tong daan natin. And dama ko talaga yung alog ng ating motor dahil nga hindi ganun kaganda yung gulong natin. Para kang bumabiyahe ng Baguio dito ulit. Nakakamiss mag Baguio. Sobrang elevated na yung daan natin. Parang gusto nang tumigil ng motor. Pero kaya naman. Ilang beses na nakapunta yung motor ko dito eh. Kaya not a big deal anymore for my motorcycle. And talaga yung delikado dito eh. Sobrang ganda ng daan dito. Pataas baba. Para ka nasa Baguio. Lupit tol. Maayos lang sana tong motor natin. Grabe. Yon! See that plant? Yan. Ang ganda, bes. See? Sana all. Shoutout kay Papa Nad. Ay. Yung? Di nata nakakyat si Michael. Picture mo nga ako, Pops. Ay! Sana all! Picturean tayo. You know. 1, 2, 3. Isa pa. Sana all may ibo. Ano, let's go. Meron pa tayong isang pupuntahan. Whew. Sarap naman huminga doon. Lamig ng hangin. Diba ang dami nagpipicture? Ganda oh, tignan nyo naman. Grabe naman yan, Lezz. Sobrang dami pa nating pupuntahan this year. So may lilikuan tayo dito eh. Galang-gala itong mga to eh oh. Pangit ng daan dito, Lezz. Grabe naman to. 2 hours later.
Bagbag Beach, Little Batanes. Malapit na ba yon dito? Sakit na ng likod ko eh. Yossi break. Tara na ba? Kakasindi lang ni Papa eh. Pahinga muna tayo. 12 seconds later. Banat na ulit. Medyo malapit na tayo. So Little Batanes pala yung sinasabi nila ng Bye-Bye Beach. Medyo malayo nga lang. All the way from Bayambang pa tayo eh. Tapos Bye-Bye Beach. Lagpas na! Lagpas na! Lagpas na tayo. Ina, matarik. Kakagawa lang ata ng daan dito ah. Grabe. Oh shit, shit. Hindi naman to uulan siguro. Ina, putik-putik. Oh, putik-putik to pag umulan. Grabe naman daan to. Magkano ang parking? 29? 20? Oh shit. Sila po maglalagay. Ikaw na, pres. Let's go. Mamaya na. Parang lulubog ah. Bagbag Beach. Parang iba yung binibidyo mo ha. Ayusin mo yan ha. Oh. Kaya pa ba? Titignan ko pa lang, pagod na ako. Shit, tubig. Oo nga, meron. Dapat dumiretso na lang tayo. Oo. Ang ingay ng dagat. Lina kayo! Tara, tara, tara. Malayo ba? Grabe yung alon, no?
Galit na galit. Puta! Pwede. Taas pa. Ha? Grabe yung dinaanan natin eh. Patintero sa tubig animal. Hello. Kaya pa? Init! Grabe yung dinaanan natin.